Good morning mga kapadyak. Ngayon, hindi ako mapadyak. Nagtutulak ako. Pupunta tayo sa Shrine of the Sacred Heart. Yan. May picture. Nabitin tayo mga paps. Ito yung tulak mode. May ulit. Yung tuktok na yan, yan yung aakyatin natin mamaya. Sacred Heart. Maraming nagja-jogging dyan sa umaga. May mga mountain bikers din na naakyat. Pero mahirap siyang akyatin. Malamang magtutulak na naman ako niyan. So, akyat tayo ngayon sa Shrine of the Sacred Heart. Mga dulas lang, yung mga ganun katarik yung AHON, hindi pa ata. Ay, grabe naman yun. Nawalan ka ng buwelo dito. Ay, hirap ulit umakyat. Nabitin tayo mga paps. Ito yung tulak mode. Tulak, tulak. Tulak, tulak. Haba pa. Sana huwag tayo ulanin. Ang madulas dito kapag umulan. Iyari tayo. Okay, konti pa. Konti na lang.
Ingat lang pababa dito, malubak. Diba to? Saka madulas. Okay, lapit na tayo. Ayun na siya. So yung inakyat natin kanina, bababain naman natin. Tara! Alalay lang tayo sa pagbaba. Hindi pa natin kabisado ito eh. Ito naming umakyat dito. Nagja-jogging kaninang umaga, marami tayong nakita eh. So lalay ka lang sa break. Huwag kang pepreno ng harapan lang. Alam ko masarap sumulong, di ba? Kaya lang, kung hindi mo kabisado, wag na, alalay ka lang. Saka tansyahin mo rin yung brake mo kung kaya pa niya. Kasi pag tuloy-tuloy minsan, nag-iinit yan eh.